sa inyong mga lalaki, Ah. mas okay pa kayo sabihan ng pangit kaysa maliit ang birdie nyo. Totoo yun. Hindi, kasi, Or natin? mas gusto May nyo, mga, mas gusto nyo may pinupuri mga kayo. pangit na malaki birdie. Pero I can name names. Nakilala mo rin. Na pangit, pero sa laki ng birdie, pare hayop. Sorry, tumalsik sila. Pero again, Hindi, it's Zik, not pare. just... May mga pangit akong kilala, pare. Zik, maniwala pangit. ko. Pangit. Gago mga Pero pangit. dahil sa laki ng birdie, yung mga karakas nila, mga hit list nila, pare, hayop. Okay. Hayop. As a woman, Oh. as an experienced woman, Wow. hindi, gusto ko lang sabihin, Nakala, pwede ko ba another day, another bird. Another day. hindi lang naman to size. Ah. Merong mga lalaki kasi mas gusto nila, mag-yes ka or no ka Ah. dito sa mga sasabihin ko. Sabihan ka ng pogi, halimbawa, matutuwa ka. Pero sabihan ka, ang galing mo, Sam. Mas matutuwa kayo doon, di ba? I think ako, the best compliment. Thank you guys for watching Clip District. Repost mo lang kung nakarelate ka dito and follow for more.